Once pa nga pala si Oy Klase at nagbabalik na sa panibagong kada craft video at nandito po tayo sa season 6 and I think episode 8 na natin to. So, unting recap lang no, is last video is ginawa natin to malupitang iron farm at ako ay nag-AFK dito ng sobrang tagalan. Actually, habang may ini-edit ako, nag-AFK ako dito at kita nyo naman is ang daming iron. At dahil sa iron na yan, so balik muna tayo dito sa ating tavern, trading tavern, is din kita nyo dito is meron akong armor smith pati toolsmith. And di ko to ginawa lahat on cam kasi hindi ako makapagsalita kasi ginawa ko to mga like 2 ng umaga. Pero anyway, so meron na tayong armor smith which is, nasaan na siya? Pwede natin ipag-trade yung iron for emeralds. At as you can see, is meron siyang discount kasi ginawa ko tong mga villagers into zombie villagers again at hinil ko sila. Para makuha ko tong 1 iron for 1 emerald, which is actually sobrang ganda. Kuha tayo ng iron dito. So, kita nyo is pag nag-trade ako, bam, 12 emeralds and nasaan yung isang ito yung toolsmith natin is actually ginawa ko siya late kaya siya ay wala siyang discount pero yan kinuha ko pa rin. At kung pansin nyo is naka diamond armor na tayo pero wala nga lang siyang enchants kasi habang naka discount yung ating nasaan yun ating armor smith is binili ko na yung armor at tinagalin ko lang yung mga enchantments. At siguro nagtataka kayo is bakit wala pa akong enchantment sa aking armor. As you can see is pickaxe ko lang yung na-enchant ko ng mabuti so meron na tayong silk touch pickaxe the fortune pickaxe, yung mga main pickaxe natin. Pero anyways, about sa armor is, ito ko maganda yung ating enchants. And possible yun with the enchantment table. Pero para makakuha ng magandang enchant sa enchanting table is kailangan mo ng 32 levels each. So, di ba meron tayong apat na armor pieces. So, 32 times 4, wait lang, nalabas yung calculator ko guys. 32 times 4 is 108 XP. So, ngayon is meron tayong 40 XP dahil nagtitrade nga ako ng mga dito sa mga ating villagers. So yun, so ang goal natin for today's video is ma-enchant natin yung armor natin na magandahan gamit ang enchanting table. Pero at the same time is kailangan natin ng 108 XP. So ang gagawin natin today is maghahanap tayo ng spawner at mag-XP tayo. And also gagawa na ako ng magandang enchanting room kasi dito medyo masikip yung enchanting room natin eh. And by the way is ito na pala yung mga emeralds na ipon natin. And so sa mga emeralds na to is pwede na ako bumili ng maraming books. Pero as of right now is nag-restock ako ng mga mending books dyan at meron ako nilagay yung fortune tools dito pero wala pa naman nabili kasi kahapon ko lang siya ni-restock. So, ngayon ang gagawin natin is maghanap tayo ng spawner. Nawala na yung mga waypoints na nakita ko. Ang gusto ko ng spawner is either spider or zombie. I-avoid natin yung mga skeleton kasi ayoko sa mga skeleton. I think meron naman ako nakita ano eh. Di ba meron tayong nakitang zombie spawner at hanapin ko na lang yun ulit. So, okay. So, magpre-prepare tayo para sa mga pagbe-build ng XP farm na to. Of course, need ko ng mga bucket. So, kasi isang bucket ko. Craft tayo ng bagong bucket kasi kailangan natin dalawa. Like so. So, yung building materials. Need natin ng slabs. Torches. Ano pa ba need ko? Ano pa ba need ko? Di ko na alam need ko ng iron. So, need ko ng mga hopper. So, punta tayo sa ating malupitang iron farm. At siguro, ang next na farm na gagawin ko is mob farm kasi need ko ng mga gunpowder para sa rockets. Makita nyo, last video is binigyan tayo. I mean, hindi tayo binigyan. Bumili tayo ng Elytra kay Kuya Robrox. Okay. So, ang gagawin ko is hopper. Okay. Mga tatlong hopper lang is okay na. Okay. And then, kailangan ko ng soul sand. Bakit wala akong soul sand? Bay, nasa kabilang chest ko eh. At sa mga nagtataka is bakit wala pa akong bahay eh kasi gusto ko muna unahin yung mga farms natin para in the end is pag binibuild na natin yung ating base is madadalian na tayo pagkuha ng materials. So, kaya intay-intay lang kayo dyan sa aking ibibuild kasi medyo malaki nga yung plano kong i-build ngayon this season. Okay, soul sand. Alam ko may soul sand ako dito eh, summer. Ayun, may soul sand check. Eh, ang need ko naman is, ayun, kelp. Kasi I think alam nyo naman ang traditional ano eh, way na paggawa ng zombie spawner. I mean, zombie XP farm. Kukuha natin tong kelp. I think kailangan ko ng 2 stacks just to be sure. Okay, so meron na tayong 2 stacks of kelp. So, okay. So, tapos na yung mga building materials na para sa mismong XP farm. Ngayon is kailangan natin ng materials para sa enchanting room natin. Kasi plano ko itong enchanting room is katabi lang ng XP farm para, you know, easy access. So, meaning, itong enchanting room is magiging underground. And gusto kong block
is mga oak. So, yung gusto ko, oak pati spruce. And balikan ko na lang muna tong enchanting. Kasi magpo-full na yung aking inventory eh. Balikan na lang, hindi. Kunin ko na nga para happy. And then, ipipickaxe ko tong bookshelf kasi yung pickaxe ko ay merong silk touch. Kasi ayoko naman i-craft siya ulit. Okay, so nakuha na natin yan. And of course, since XP farm yun, is maglalagay ako ng anvil sa baba. So, guha tayo ng anvil. And ay, madali yan lang naman yan. Like so. So, now, ang kailangan ko is wood na lang. So, kuha at magmina tayo ng mga wood dito. Okay, so nakapagmina na tayo ng madaming wood. So, officially kompleto na yung mga kailangan natin para sa enchanting room slash XP farm na to. So, as you can see, meron akong minarkahan dito kasi dito ay merong zombie spawner. Okay, dig down tayo dito and hopefully walang lava. Oh, naririnig ko na yung zombie. Lapit na ba tayo? Ayun, uy, sakto. Okay, wait. Hindi ko abot, tabi. Patayin natin ng zombie. Pinuha niya torch ko. Okay. So, ngayon ang gagawin natin is i-expand natin tong area na to is para merong malaking space para mag-spawn yung mga zombie. And then, magpipick tayo ng side kung saan pwede pumasok yung mga zombie. Pero, tsaka kung natin gagawin yun is expand na muna natin to. Okay, so as you can see is na-clear out na natin tong area at pinalaki natin para mas malaki yung area na pagpuspawnan ng mga zombie. So ngayon, ang gagawin naman natin is yung parang collection system tingi-tingi. Hindi man collection system, ano ba tawag dun? Kung saan yung mga zombie ay tataas and then magda-drop sila ng 23 blocks to the point na pwede ko lang sila patayin by one hit. Actually, di ko alam ang tawag dun eh. Basta yun. Basta I think alam nyo naman yung sinasabi ko eh. Kung saan gagawa ko ng water elevator para sa zombies and then mahuhulog sila and then one hit na lang. Basta yun. So go muna ako ng area dito. Okay, so ito yung area kung saan magdadrop yung mga zombie at magdadrag sila ng tubig. So, kung, wait lang. Guha tayo ng water source kinema root. Lagay natin sa corners. Okay, ginagaya ko lang yung design ko nung hardcore world ko eh. Kasi, ito rin yung design nun eh. Like so, and then, dito may tubig rin dapat. May kailangan ba ako lagay dito? Ah, hindi. Oh, kailangan ko pala ito pababa. Oh, shit! Cave na yan! Okay, need ko mag-build ng bagong area. Ah, okay. Okay, tanda ko na. Kasi, tagal ko lang dito nagawa eh. Tapos, gawa ko ng XP farm nung hardcore world ko pa eh. Like so, and then, ito din natin ibaba. So, dito naman is yung ating water elevator na papunta sa surface. I mean, hindi sa surface, basta. By memory ko lang ito ginagawa, di ko na matandaan kung anong ginawa ko eh. Hindi, dito yung soul sand, and then dito, I think dito yung fence. And then may mga fence gate dito. Hindi, mali ito. Oops, I did it wrong. Okay, I remember now. Actually, sobrang mali itong ginagawa natin. Wait, kailangan ko kumuha ng tubig. Sobrang mali yung ginagawa natin. Ito nga, lagay ko chest dito. Natin lagay ibang gamit natin. Sobrang mali pala yung ginagawa ko. Stupid. So, actually, need natin maglagay ng tubig dito. And then, extend talaga natin to. And then, dito is merong pababa. And then, isa pang pababa kung saan dito talaga yung fence. And then, dito is yung tall sand. And then, may mga fence gate dito. Okay. I think I'm remembering it na. Okay. So, dito is gagawa tayo ng tunnel patas. So, build up ko lang to. And then, mukhang nandito lang pala yung opening eh. So, kailangan natin to. Kasi in order for the zombies to die on one hit is kailangan sila mahulog ng 23 blocks. So, ito okay na ata to. I think na-figure out. Okay, I think okay na lahat dito. Coveran ko lang yung roof. So, balik muna tayo sa surface. Okay, so try natin hanapin yung tunnel na yun. So, okay, yun yung tunnel. So, magdidig tayo pa doon. Okay, medyo malayo tayo. And actually, then, need ko talaga magdig down. Hindi, paano kaya kung doon na lang kaya mag-start? Ah! Oh!
Oh my goodness. Oh my goodness. Grabby. Huh. Oh God. Okay, as I was saying, is itong tunnel naman na pataas, is yung water elevator na pataas, is hindi naman kailangan sobrang taas. So, I think, ito na ata. And then, gagawa tayo na parang daanan dito. Kasi ito na yung daanan papunta sa death area ng mga zombie. And actually, dapat sakto to eh. Okay, dito. And then, ngayon is magdidig down tayo ng 23 blocks. Okay, so ito ay ang ating tunnel, which is yung death tunnel. So, pag nag-drop na dito yung mga zombie, is half a heart na sila. So, ngayon is pwede natin i-build yung area natin kung saan i-hit natin yung zombie. So, ngayon is papalakihin ko to. Expand ko. Explain ko muna. So, bale is, diba, ito yung spawner natin. Magsuspawn yung mga zombie, pupunta sila dito. And then, mapupunta sila sa ating water elevator. Tataas sila. Punta sila dito. And mahuhulog sila 23 blocks down. To the point na half heart na lang sila at madali lang natin sila patayin. Okay? So, gets. So, ngayon is build na natin yung enchantment room natin. Itong spawner naman is di naman kailangan malakihan kasi ako lang naman ang gagamit kasi wala tayong kasama sa ating base. Sadly. Di ko pa nga kilala yung mga kapitbahay ko eh. Okay, so I think ganitong kalaki is okay na. Ngayon is lalagay na natin yung area para sa ating chanting room. So, bali gusto ko to ay nasa loob ng pad there. So, sirayan natin to. Okay, so dyan yung ating enchantment table. And then sa gilid is lalagay natin yung mga bookshelves. So, clear out lang natin to. And bali is parang ganyan. Okay, kulang ako ng bookshelves pero gets yun naman ang ibig sabihin ko. Okay, so magka-craft na lang ako ng more bookshelves pero ayan, gets yun na yung itsura ng ating enchanting room. So, ibahin ko lang yung flooring, gawin kong cobblestone para maganda. Okay. Okay, done na yan. Okay, hindi pa naman done pero gets nyo. So, balikan natin yung mga gamit natin doon na iniwan ko para i-build natin yung water elevator and pwede na rin natin decorate to. Okay, so drop na natin yung tubig. And sakto is, pag nilagay ko na yung tubig is kailangan ko lang gawin is lagay yung kelp. Okay, lalagay na natin yung kelp, which is mabilisan lang. Actually, di pala natin kailangan ng 2 stacks of kelp eh. Okay, kailangan ko sirayan yung kelp, like so, and then, oh God, nakalimutan ko yung mga fence gate. Okay, lagay tayo ng fence gate dito para hindi mag-overflow, like so. And then, ngayon is, ayun, elevator na to. Whee! Kailangan ko bumaba ulit! Need ko ng tubig! No! Okay, then maglalagay tayo ng tubig dito. Okay, sirayan yung torch dito. And mamamatay ba ako pag nahulagaw dito? Hindi naman, diba? Shit! No, yung XP ko! Stupid! Oops, mali. Ala si Oy Classy. Mali! Nagtanong pa talaga ako, mamatay ba ako? Ano ba yan? XP farm gone wrong. Sobrang wrong. Okay, so pwede natin designan yung ating area dito. So, itong kung saan lalabas yung mga zombie, gusto ko gandahan. Okay, lagay tayo ng spruce logs dyan. Yung chest dito, yung hopper. And then, of course, siguro nagtatakayo, bakit ang taas? Kasi, wait lang. Yan, oo, diba? And then, para hindi makalabas yung zombie, tap dito, makapasok pa yung mga baby zombie. I mean, siguro naman walang baby zombie makakano. Okay na yan. Okay, so bumalik ako sa taas para kumuha ng more gamit para designan tong ating XP farm at bumili ako ng mga bookshelves sa ating mga villagers para malagay ko dito. Like so. Ayan, gumaganda na si Bai. Tapos, dito sa taas, lagyan natin ng planks. Ayan. Oh, charan. Dito lagay ako pinto. As you can see, is gumawa ako ng staircase pataas para lang makamadali pumunta dito. Okay, so tapos na to. Tapos na yung ating XP farm. So, lagay ko waypoint dito kasi. So, ang kulang na lang natin gawin is balik tayo dun sa may mismong spawner at tatanggalin natin yung torch. And hopefully, gumana to. Okay. So, tatanggalin natin yung mga torches dyan. Tignan natin kung may torch dito. Tatanggalin natin yung torch dito. Okay, let's do this as safely as possible. Okay, natin to. Tanggalin to. Oh! No! Aba! Ay, habok siyang torch, oh. Now, ilaw ng tahanan. Yun! And so, one hit lang siya. Yes! It works. Nalalakihan ko yung chest dito sa baba. So, ngayon is mag-AFK ako dito and then balikan ko kayo pag marami na akong XP. 1 hour later. Okay, so after AFKing here ng matagalan, as you can see, nakapag 45 XP na tayo. So, alam ko sa simula ng video, isabi ko kailangan natin 108, pero actually, hindi pala yun yung case. Hindi pala yun yung needed. I think kahit 30 XP, okay na ako. So, kasi kung enchant natin to, is makikita nyo sa baba, is merong, kailangan lang is 3 enchantment levels.
So, enchant na natin yung armor natin. Ayun, no, tatlo lang yung nabawasan sa ating enchantment kiname root. Okay, so meron tayo fire protection and breaking. Chestplate. Sige, chestplate. Protection 4! Damn, and breaking 3? Okay, leggings. Protection 3, okay na, pwede na, pwede na. Boots. Protection 3, okay. Pwede na yan. Sulit. No, meron tayo protection 3, protection 3, protection 4, and then fire protection. Okay, so natin i-chant yung ating axe. Efficiency 4! Oh, wow, efficiency 4 lang binigay. Then ating pickaxe. I mean, shovel. Efficiency 4 and breaking 3. Okay, so ang kulang na lang dyan is, okay, balik na tayo sa surface. Okay, bili tayo ng mending kasi syempre lalagyan natin ng mending yung armor natin. Mending, mending, mending. Nasaan ka na? Nasaan ka na, Toma? Yun! Ano ba yun? Nagmahal for emeralds? Need natin ng 5. And now is, lagay natin yan sa ating armor. Wait lang, full yung aking inventory. So, hopefully abot yung aking XP. Okay, so may mending na armor natin. And then naman yung ating axe. And then shovel. Okay, so officially may mending na lahat ng ating gamit. And I think, pwede ko ba i-upgrade yung aking pickaxe to efficiency 4? Wait lang, may mag-experiment tayo dito. So, bili ako ng, nasaan na si Bay? Nasaan na yung efficiency ko? May efficiency villager ako yan. Nasaan na siya? Ito, tayong dalawa. Pa? And then, bili tayo apat. And then, pag pinaghalo ko to, efficiency 3. No, nawala anvil ko! Gawa na lang bagong anvil. Then, let's see. Ayun, efficiency 4! Lagay natin yan sa ating, kailangan ko ng XP. Awit, 22. Ano ba yan? Well, habang nandito tayo, bili pa tayo uli. Okay, so part-time, nag-side quest tayo. Sila Robrox at si Sir Cedric here is in-invite tayo sa kanilang Enderman farm at dito na lang ako magpapa-XP. At para dito na rin ako mag-repair ng ating tools. So, okay. Sarap! At nag-craft na rin akong sword kasi, I think this season hindi axe ang aking weapon, kundi sword. Kasi as you can see, walang sharpness yung aking axe. Okay, tayo? Pa 30 XP tayo and then repair natin yung tools natin. Okay, okay, gawin na natin tong efficiency 4. Tuma pickaxe natin. Gawa tayo ng efficiency. Nasira ko yung anvil. Nasira agad yung ano? Nasira agad yung anvil. Grabe. Ay. Grabe, kararating lang dito. Medyo sira na pagdating ko. Sira na bagong. Kararating mo pa lang dito. Naninira ka na agad. Grabe. Ano ba ini-enchant mo? Nagawa ko efficiency 4 na book para sa aking pickaxe. Gulat ako, nasira bigla. Okay, so nag-end tong episode on a good note is na-repair natin lahat na ating tools at meron na rin silang mending lahat at maganda na rin yung kanya mga enchants pati na rin yung ating armor. So now, pwede na tayo magsimula mag-build. Yan, excited na ba kayo? Mag-build na tayo! Well, mag-gather muna ako ng materials and then mag-build. Okay, so patient lang.